apat na araw bago po ang Pasko nagbabala ang World Health Organization na iwasan muna ang mga pagtitipon ang dahilan Omicron variant nasa front ng balitang 'yan si Greg Gregorio Tatlong araw na lang Pasko na kaya naman kabi-kabila na ang pagpaplano ng mga Christmas gathering pero ang World Health Organization o WHO nanawagang baka pwedeng ipagpaliban muna ang mga pagtitipon. Dumarami kasi ang mga bansang may Omicron variant ng COVID-19. There is now consistent evidence that Omicron is spreading significantly faster than the Delta variant. Sa datos ng WHO, 87 na bansa na ang may Omicron variant. Higit 62,000 na ang kaso nito. Bukod sa South Africa, kung saan ito unang na-detect, tinatayang magiging dominant variant na rin ang Omicron sa European region sa unang dalawang buwan ng 2022. Maging sa Amerika, sumisipa na rin ang mga COVID cases bunsod ng Omicron variant. Isa na ang patay sa US dahil sa bagong variant. Ang Singapore naman, may 71 confirmed cases na. Dito sa Pilipinas, tatlo pa rin ang confirmed Omicron cases. Lahat sila galing sa ibang bansa. Wala pa rin namang indikasyong nakapasok na sa mga komunidad ang Omicron variant, pero wag daw pakakampante. We have to make sure our borders are secure and I mean, it doesn't have to be a travel ban. We just have to be um, strict with the implementation of the quarantine. Oras daw kasi na magkaroon ng lokal o di kaya naman ay community transmission ng Omicron. It would be uh, Multiplying quickly, just like what we saw in South Africa. In South Africa and in the UK, we see a, a very rapid increase in the number of cases. Maybe it will not be as severe as the Delta surge or the Alpha Beta surge. Um but we'll still have a, a, an increase in the number of cases. Sa ngayon, mababara ang risk ng hawaan sa NCR pati na rin sa iba pang bahagi ng bansa. Kaya pwede naman daw ang gatherings basta maliliit lang at huwag kalimutang sumunod sa health protocols. Sa uh, ibang bansa, mapapansin niyo, talagang tumataas ng tuloy-tuloy dahil hindi ho sila nag-observe ng minimum health protocols. Yun o yung pagkakamali nila eh. Uh, iniisip nila na porke mababa na ang kaso ng COVID nila noon, ay pwede na silang mag-alis ng maskara. No? At dahil sa bakunado na sila, pwede na silang hindi mag-mask. Pero nakikita mo natin, mali po yung ganong. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5.